Kung meron kayong gatas at Milo, tamang-tama itong ating recipe. In few minutes, makakagawa na tayo ng another yummy dessert. First, paghaluin mo muna natin ang Milo at cocoa powder. Paunti-unti natin dito ilagay ang 1/4 cup ng ating gatas with continuous stirring para maiwasan ito magbuo-buo. Kung wala naman kayong ganitong gatas, pwede naman paghaluin ang evaporated milk at tubig. Ilalagay ko sa description box ang eksaktong ratio. I-transfer ito sa gatas na natira, shake, then set this aside. Gumamit na pala ako dito ng square pan na may sukat na 17 by 17 cm. In medium heat, tunawin dito ang butter. Then, ilagay na natin dito ang harina. Bulsahin ito for 2 minutes. Dahan-dahan dito ilagay ang Milo drink na pinaghalo natin kanina. Mapapansin nyo na nagmuumuo ang ating flour mixture. Okay lang yan, basta patuloy lang itong haluin. Dito nga pala sa Sarap Grabe, nakagawa na tayo ng iba't ibang flavor ng pudding at iba't ibang klaseng paggawa nito. Makikita ang playlist sa description box or sa end screen ng ating video. Ilagay na natin dito ang asukal at vanilla essence. Bring this to boil for 5 minutes or hanggang sa lumapot na ang ating mixture. Ilagay na natin ito sa pan. Keep this in room temperature hanggang sa mag-cool down ng ito at i-transfer sa fridge for 2 hours. Ito guys, yung gagawin natin ay optional lang dahil masarap na naman ang ating Milo pudding. So sa maliit na bowl, pagsamahin natin ang cornstarch at tubig. Set this aside. In a small pan over medium heat, tunawin natin dito ang asukal. Kapag natunaw na ito, ilagay na natin ang tubig. Kapag continuous na ang boiling nito, ilagay ang cornstarch water mixture. Haluin at pakuluan ng 1 beses. I-transfer na natin ito sa Milo pudding.
Let it cool in room temperature for 1 hour. O kapag lumambig na ito, ilagay na ito sa fridge for 2 hours. And now, it's done! Our Milo pudding. Guys, sobrang cream siya. Ang sarap. Creamy. Hindi ko nakakala na magiging ganito yung resulta kasi nakakala ko lang na pudding na creamy na may pagka-dense ang texture. Pero ito talaga ay yung ice cream na texture na creamy siya na at the same time chocolatey. Sarap. Guys, binabati ko nga pala yung ating mga nagko-comment sa ating videos na sina Chef Jop TV, Cheryl Cabalquinto, Ihard Pods TV, Tess Magpantay, Food Without Pretensions, Joshua Carbas Vlogs, Gracious Sweet Treats and Crafts, at ang ating uniko iho dito sa ating YouTube channel na si Mike's Cooking and More. Ayun po guys. Maraming salamat sa inyo lahat. At please be safe, healthy, and be happy. Bye!